Mas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na nakakarap mo. Mag-Beargan, Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya ng nutrients. Tulog para tuloy ang tibay. Beargan Adult Plus. At first I was afraid, katapan lahat. Pero sa isa, Lord knows. Now they're wanting for more. Daming pagsubok, kailangan lang naman, ha? Kasama sa buhay. 20 hours ka. Para makalaban din tayo ng patas. Isip Ramen! Sa sarap ng Nissan Ramen! Oh, you're morning with good vibes! Pag Nissan Ramen, good vibes ang gising! Kanila na ang brisket. I want Ma'am Jen, good evening. With beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter. I know it. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Sige, Ma'am Jen. Thank you. At sarap. Tama ang tapang ng katawan at gising na isipan. Power Nescafe Original. Lipat na. Bakit kahit quality, abot kaya pa rin ang lightweight? Dahil gusto ng lightweight na kailangan makibahagi ng gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. our best ever idol cheese dough. Our cheesiest idol ever. Wash your hair to 100% more hair damage. New Candy Butter Hair Treatment. Full vitamin molecules. It helps build hair damage immunity. Prepare it to 100% more damage from first wash. New Candy Butter Hair Treatments. Birch 345. Ang gatas may trip lakas. Kulo sa lakas. Full lakas. At tinili lakas. Araw-araw pinasarap. Ang trip lakas ng Birch 345. 750 lang. Per glass. Sulit. Isbel, good evening. 3 minutes. Ipoy ang pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng toppings. Wow! This is the pasta. 60 pesos lang. Yung wow pasta. This is spaghetti carbonara ready in 30 minutes. Promise me, hindi ka makikitin. With that ADA, hindi ka makikitin sa laro. Kasi sure at napakaraming payment options for fast cash and ay out ng panalo mo. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Ano ang tawag sa tropa mong matangkad? Ano? Edi, Paula! Ano niya ako? Ito ang Paul! Flex ko lang, sila Nala at Nolan. Okay sana kung natin masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. I have something for that, eh. Lemons for Kids na Gundi Syrup. Sa ubo at hika ng mga bata. Lemons for Kids. Gawa sa natural na nagundi, inutulaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Lex Complemex. Now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gaming. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Not Viva Light. Viva Light is milk prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. From Tyson. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. From Tyson. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahas
karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Santino? Santino? May kailangan kasi ako eh. Ano? Sabi ko, may kailangan ako. Hindi ka maintindihan eh. Salita ka! Magsalita ka! Tama na! Huwag kang makikinig kay Pilar. Pati mo ang lahat ng ito. Huwag kang pumatag dito. Ligtas mo ang sarili mo. Tintin! Tama na salita. Makinig ka Marites. Ibalik mo sana yung mga titulo. At ibabalik sa iyo ang nanay mo. Napakawalang niya ako talaga, Pilar. Huwag mo sasaktan ang nanay ko. Alayan mo Marites. Magkita tayo sa San Nicolas. Alam mo na kung anong kailangan ko. Kung hindi, dadali ko sa iyo ang nanay mong bangkay. Pilar! Pilar! Nangyari kilo na. Sinignan si Tintin. Pinababalik nila sa akin yung mga titulo. Hawak na bagay ni Olivia. Ano ba pinagsasabi mo ka? Nababaliw ka na ba nga, Marites? Ang ginawa ni Lola ko. Akala! I know nothing, believe me. Wala akong kinalaman dyan. Pag may nangyari mas makayo na rin. Mapatay kita kasi yung nanay mo. Ang saya-saya hindi. Hindi dito. You're going to have fun whether you like it or not. Kasi nagwawala ako kapag natitis ako. Tingin ko, hindi makakapunta sa mga pasyenteng nandito sa lugar. I want to stay here and have fun. Sana na ako makakabal. Dapat mo lang express it. Ano ba ini-expect mo sa amin? Wala! It's okay to not be okay. Weeknights, 8:45 p.m. Mag-joy! Relax! Power! Sa mata! Relax! Stronger sa matinding sebo. Isa pa na! Isa! No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. That cafe cereal milk. It's back. Creamy, toasty. Get that McCafe energy. Germs everywhere. Not to my kid. I use it for pure white. We turn funny. Prediction 24 hours para sa Olivia. Safer. Birch 345. Ang datos electric ay lakas. Tulong sa pre-lakas, for-lakas, at immunity lakas. Araw-araw, ilang sarap at drinking lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit! Gusto ba? May miss ko tayo. All day with Downy Day. Gusto mo milk? Gusto mo all day? It's time to ano bang gagawin? Confident na tayo sa labit with all-in-one bag ng ating sarap. Kaya naman ang pamilya, kapapa,
at Pioneer sa Genetics. Manak pa sa bulsa, siguraduhin quality dapat H&B Genetics. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Iboy ng pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang toppings. Ta-da! Delicious instant pasta. 16 pesos lang. Yung wow pasta, instant spaghetti carbonara, ready in 3 minutes. Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat, PH Care. Our gentlest care, PH Shopify. See forever Filipina. Gentlest care for everything. Our gentlest care for every Filipina. Kung sa pinag mo, please don't give warning signs that you have Philippine may be at risk. Try Annual Gold 5X. Clinical proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. Good day for a day. Bad day for a day. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and fatigue from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken joy. Try the new chicken joy perfume bears. Aray, kapakaling Farix niya. Oo, Pilipinas ay Alex Vitamin. Kapag may umaasa sa'yo, hindi dapat magpahimpun sa kanay kung sobrang need sa tulong ng Alex Vitamin B1, B6, B12. Alex B. Dad can make dishes special with Latest Choice, the #1 mayo. With best quality ingredients, 100% farm-fresh eggs. Wow! Special. Ladies' Choice. Hirap sa ubo. Hirap sa hika. Hirap sa liha. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Sa Clemens Forte Capsule, labindi, natural, tumutulong para manawin at palakasin ang lema. Ang Clemens Forte Capsule ay ginawang din, madaling bitbitin. Ginawang bitbitin. Sa bawat hika, Clemens Forte Capsule. Basta labindi, Clemens. Easy. Use code PANDA 100 and get 100 pesos off. Tastes good meals from McDonald's, Shakey's, Domino's Pizza, Pizza Hut, Popeyes. Order now, 100 pesos off. Body pain? Use Salapas. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives a long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salapas. Relief with sticks for up to 8 hours. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng nanalo mo. Ibang swerte daw. Bet88.ph. Ang reserve mo, Marina Corn Tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Lusot na lusot. Masarap. Switch to San Marino Corn Tuna. Love, new dessert. Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Taisho. Sarap pag road trip. Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax. From Taisho. Sis Acel, good evening. Pag nakakitupid na after na yan, sasabihin niya sa akin kung anong selection mo ay Ayaw ko si Daddy. At hana na ang umahakbang para sa kanila. Sige, hindi mo kayo na. Dadali ko sa ospital ngayon. This is the office of your daddy. Sins of the Father. Pag-iwarin niyo! Wala ka ang suligas magkawala at pag-head up ng lolo ko! Tsaka na natin ang tubig
ano pagmamatawa mo? Napakasama ng mga pinagano. Ano naman to? Si Matilde ang kailangan ko. Tunay niyo yan. Wag! Sasaktan si Alfredo. Akong kailangan niyo, huwag siya kitamay. Tingnan mo nga naman, Matilde. Mukhang importante sa yung lalaking to. Ha? Di ba sama ko sa pagpatay ko kay Marites? Panuurin mo kung paano ko isa-isahin ang mga taong malalapit sa iyo. Hanggang sa humingi ka sa akin ng tawad at sabihin mo, ako na lang ang patayin ko. Hayop ka! Napaka-demonyo mo! Kaya kung gantihan mo, huwag mo silang idamay dito! Huwag kang mag-alala. Makakatapos din tayo nito. Tama sa pilar. Kasalanan ko ang lahat. Huwag mong sabihin na. Si Gustavo mabuso sa'yo. At kahit kailan, hindi ko siya mapapatawad o ang kanyang pamilya. Matilde, matagal mo. Sa amin ang pinagdaanan mo. Ayaw ka pa ba susuko? Salamat, Freda. Kawan, agad. Handa na mga tao natin. Handa na mga sasakyan. Pinipili ko na rin sa mga tao natin na huwag palalabas sa social media. Okay. Teka, sasama ako. You stay here for your own safety. Dapat pa ba? Dito ka na lang. Baka maligo ka namin pa. Hindi. Gusto ko makasiguro na nakita si Tintin. Ito, isaruli natin ito mga titulo sa kanila kapalit ang buhay ni Tintin. Total, dahil naman dito kaya nila ginawa si Tintin eh. Sasama ko. Makinig ka. Sa loob ka lang ng sasakyan. Kami na ni Tanggol ang bahala ng sakit. Intindi. Naintindihan mo. Kaya Importante. Bawat boto, importante. Bakit hindi mo sa ka? Naubusan kasi ako nung hinahanap niya eh. Yung sa tindahan sa Mayport. Kita na dyan si Tanggol at si Ramon. Hindi. Inilibig ko sila lahat pagkatapos kung makuha ang titulo. Pero kung hindi nakakita ang gold, ay isang tao. Ano tayo? Tanggol na yan. Bakit tayo? Hihirap din natin. Aba, mag-iiyak tayo! Ma'am Roquetera, good evening. FPJ's Mahakiapo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yes, dear. The father's here, right? So,
Ayan, Luby guys, bini ako. Magkata kami ngayon. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masasirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, color o droga na hindi angkol sa mga bata. Kasi may gagawin pa ako. Ayan, siya yung nagkudkod yan. Tapos niyan, hinugasan ko na yan. At, ayan na siya. Ayan, nagkudkod na. So, yan yung kabayo-kabayo namin nun guys. Pagkudkod ng niyog. Yan yung tawag na mano-mano. Dito sa probinsya kasi, walang kilingan ng niyog. Malayo. Tapos, ayan. Ganawa lang parang kabayo. Tapos marami kaming dito sa loob ng bahay. Hinayhay. Kasi ulan. Laging umuulan dito sa amin. Kaya nasa loob ko na inahangar. Kasi mga unan lang naman kasi yung yung nilabahan ko. Ayan yung anak namin. Naglalaro lang siya mag-isa. At ayan. Inaano yung papa niya. Ayan, naglalaro lang yan. Siya lang mag-isa. Tapos, iwan ko yung camera ko ang likod. Ayan, oh. Ayan. Hindi naman madali pagkudkod guys kasi baka makudkod yung yung kamay mo. Kaya, ayan. Hello, sis Matagal-tagal Jane yan, of no? Lisbayan. Yung Good isa evening, matapos. sis. Pero pag expert ka na, sobrang dali na lang yan. Ngayon pala guys is magata kami ng Watching sis Hazel Carocong with you. gabi. Iwan ko kung anong yung tawag dun sa inyo. Basta gabi. Tapos, ayan. Pero hindi ko naman pinapakita kasi yung pagkudkod lang. Kasi, yun lang yung yun lang yung nakayanan ko. Charot. Ayan yung kudkod lang. Masarap guys yung ginataan na kahit anong kasi ulam yun eh. Oo. Masarap yung gabi na ginataan. Yung palwa, tapos yung laman, ganun. Sarap. Kaya siya yung nagluluto pagkatapos niyan kasi yung asawa ko guys, yun shift yan Masarap siya magluto talaga. Pag siya nandito sa bahay, siya talaga yung magluluto. Kasi masarapan ako sa niya, niluluto niya. Ayun yung anak namin. Nagdala ng microphone. Kumakanta-kanta yan. Pero hindi naman yan marunong magsalita pa kasi pa yan eh. Nasa practicing pa yan. Kaya ayan. Pag nakakita siya ng mic, para siyang kumakanta pero hindi pa buo yung niya, mga tawag yun, yung mga sasabihin. Ayan. Lagyan na niya sa sahig. Ito naman yung duck niya, ang inaanan niya kinukuha. Ayan ako, sobrang likod ng batang to. Sobrang likod. Ayan. Kinuha na niya. Iwan ko kung ano na yung gagawin niya dyan. Si Papa ay nag-ano na, pangalawang ganyan.
Sis Jane watching. How are you everyone? Happy afternoon. Happy Sunday. Sa lahat.
listo ng gumagana. Para sa ng cancer. Para sa na kumakalat na mga. In 15 years, 12 times sila lumipat. Atlanta, Albuquerque, Austin, Oklahoma City, Sacramento. Nagtatakasan na allegations ng corruption. Kasama na ang millions of dollars na missing public funds. At kahit kailan walang investigation, walang kahit isang nagpusisa. Paano ba naman ang magagawa ng Neighbor Dollar Enterprises? Well, siguro, kaya ganun kasi. Marami silang pinag-uus sa allegations. Bakit sila? You will be alright, Patrick. Siguro magpapilala ng ilang chief officials sa Neighbor Dollar. At baka, pag di sila gaano magpapilala, pinapatay nila ang sinumang bisunod dahil ulan ang Hindi mo na kasi hindi mahal ko naniniwala na. Hindi mahal ko papatunayan ko ba ang mahalaga lang, ang katotohanan. nasisibakan. Yes. Kaya naman naisip ka sa isip na nakukulong ang tao nila pinapakibala mo ang pinamakan natin ang pinapagkakataon. Tanda mo si Jackie. Ang buhay ko, ang buhay ng anak mo, nasa panahon. Nakasalahan sa inyo ang mga pwede ng laksa sa iyong kamay-ulit. Kayo ang district attorney at nagpakita ko sa iyo ng matibay na evidence para imbestigahan ang Neighbor Dollar Enterprises. Ang desisyon ko, ang magsasabi kung kami ang kailangan. Ganun ba? Parang test.
kinikita mo, di ba yung sapat para gawin mo? Tama na. Walang ganun para sa amin. Kukunin namin ang lahat ng pwedeng kunin. Ganito kasi kami kumilos. Ikaw. Tingin ko naiintindihan mo siya, pero ikaw. Ba't mo ito ginagawa? Hindi mo ba mapapintindihan mo? Wala pa. Hindi niyo
Saturdays, 3 p.m. on GTV. The Master Gangsters show us how it's done. All time to make your Saturdays better. We're all doing this just for laughs. Gags. Saturdays, 10:30 p.m. on GTV. Family problem? No problem. Kayo ng lola po, 9:35 p.m. Don't you like here? When you safeguard your right. Show, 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 when it turns sunny. Protection 24 hours. Laser media. Safeguard. One mistake. Sino to? Unknown person number 2. Ang tao sa likod ng batayan niya. Ang nagtatagong halip ko. Tinatawag siyang Zek. Zach. Bilang ko. Ano pangalan? October ako'y pinanganak. Pagbilang ko ang birthday ko, kakalabigin ko lang. 1, 2, Chalavieg. Zach Chalavieg. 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 Tao. Tao bilang ko. Yan ang totoo mong pangalan. Nakakaalala ko. Tumawag ka ng polis. Babalinin mo talaga siya. Alam ko hindi na kailangan. Sa itsura niya, gagawin niya lahat para makaligtas. Pero sa itsura kong to, hindi ako magpipiro. Hello, may emergency dito ngayon. Maghihintay ako. Ayos lang yan. Base sa pangalan mo, mag-iingat ako dito. Sa pinagkuhan. Sabi. Patatakasan mo to. Wala ko yung wanted ka ngayon dahil sa pagpatay ng tao. Samantalang ako, isang matanda na natin nasa maling lugar sa maling pagkakataon. Salamat sa'yo. Wala na nagkira para tumistiko. Sino ba? Tingnan natin kung sino sa ating dalawang makukulong. Basta, wala sa atin. Anong ginawa mo? Arrestin mo. Anong gagawin natin? Ano ba yung mga gumawa talaga nito? O hindi pa babayaan ng mga ginawa niya? Wala na siya. Paano ngayon si Bar? Ikaw, paano ka na ngayon?
sa pamilya, she's giving. Kaya ang taglay na awa ay talagang motherly. Pero kahit seryosa, meron pa rin siyang ibig. Ang ayos ng bahay namin. Kailangan yung butas. May ilaw. Minsan may tungkol sa likod ng kolorete sa pula. Ang hirap ay binibisan. Para maging maganda. Nasasaan na buhay ay di ginawa. Kumagkat, bumaba, dating tumawa. Kahit tayo ay tao lang na nadarama. May mga tao na nagsisilbiyosa dito sa lupa. Lunes hanggang Sabado, dito sa RPTV. Para sa Pinoy. Sa gawa, sa malasakit, at sa serbisyo, ang kapangyarihan, maligyan sa bawat panahon. May doble tawag, Lunes hanggang Biyernes, 2:45 p.m. Every night, 11 p.m. sa RPTV. Para sa Pinoy. Hahagupit na ang pinakamalaki. Sa bawat hampas, lahat makakatras. Buksan at pagkakalaman. Premier Volleyball League ang tutukan ang mga maliitas ang buwan sa iba't ibang dako at rehiyon. Premier Volleyball League ang tutukan sa RPTV, One Sports, One Sports Plus, at Pilipinas Live. Well, no ganon. Sa tinabi-labi ng bida at biga-bida online sa Bagataw. Ito ang pagbato ng bintong batuta mula sa lungsod ng Davao. Guys, ang gamot. Ayaw ko naon. Sa mga Balilis niya. Ang tawid. Nagkailang person ako. Bye. At sigurado ka sa sure kung hindi ka mapipino sa cute na danceries na si Maki Mino. Sa kanyang pilit na paka at wala expressions na nakakahaganda at ay close na
laban. Ito,